What's up mga friends? October pa lang. Feeling Pasko na dito sa amin. Tignan nyo oh. Mga gandang parol para sa maagang Pasko. Vlogsi TV! Welcome to my channel. Tayo ay nagbabalik. Gaya ng sinasabi ko kanina. Yan oh. Ang gaganda ng mga parol. Kaakit-akit. Talagang ang galing nating mga Pinoy no. Pagdating sa paggawa at pagdesign ng mga parol. Gaya ng mga ito. Kumukutita. Talagang malapit na ang Christmas. No mga friends. Sa bagay, per months na. October ngayon. Next month, November na. Tapos, December na. It's Christmas time. Tingnan nyo mga parol na to mga friends. Ang gaganda nila talaga oh. Lapitan natin itong isa. Yan. Isa naman. Tapos yung isa na naman. Iba talaga pag may mga parol no. Talagang buhay na buhay ang himig ng Pasko tuwing makakita kayo ng mga ito na nakasabit sa harapan ng inyong bahay. Ito pa oh. Yan. Sa baba naman, tingnan natin. Yan oh. Iba't ibang mga design. May mga bituin at kampana. Yan. Ito pa. Kapag nakapunta kayo dito sa aming bayan ng Mangaldan, dito sa Pangasinan, ay subukan nyo din bumili nito. So ano na mga friends, hanggang dito na lang ako at ako'y magpapaalam na. Bali pinakita ko lang itong mga nadaanan kong binibentang mga parol. Kita-kits ulit tayo next time. Pero bago ako tuloy magpaalam, gaya na ng dati, ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Paalam na. Advance Merry Christmas na lang po sa inyo.